Hello guys! Welcome to my channel. Ang video po natin ngayon ay how to turn on the comments are turn off. So, i-on natin ang naka-turn off na comments. So, ito yun guys, yung madaling gawin ngayong 2020. Like a spark, we were quick to ignite. Then ask yourself, is it worth this fight? I love you so much, sometimes, baby, I felt like I couldn't breathe. So yan guys, ituturo ko kung paano i-on ang naka-turn off na comments. So madalas nag-turn off ang comments natin guys dahil mostly sa bata, pag bata ang nasa video, itina-turn off automatically yon ni YT. So ngayon guys, ituturo ko sa inyo yung pinakamadali ngayong 2020. So ayan guys, mag-start na tayo. So ngayon, ang una natin gagawin ay i-download natin ang YT Studio. Ayan. So YT Studio guys, yan ang YT Studio. Kung wala ka pa niyan, i-download natin siya sa apps, Play Store. Punta tayo ngayon sa Play Store. Yan ang Play Store guys. So ayan, search natin ang YT Studio. Dahil meron na ako, so hindi ko na siya i-install. Na-install ko na, i-open ko na lang siya. Ayan guys, nakikita nyo meron na ako. So ngayon, ito na yung video na naka-off. So ayan guys, i-open natin ang video. Punta tayo sa basic info. Ayan. Dito tayo sa basic info. Isi-set natin siya ng no, it's not for kids. Ayan guys. Ayan, naka-no, it's not for kids na siya. Yan guys, yan ang isa-settings natin. Isa sa mga isa-settings natin. Yan. So yan guys, na-set na natin yung no, it's not for kids. So, ang susunod naman natin ngayon ay na setting ay advanced settings. Pupunta tayo sa advanced settings. So yan guys, makikita nyo okay na siya. Naka no, it's not for kids. Sa advanced settings naman tayo. Advanced settings. So, i-allow na natin ang ating comments. Yan guys. I-on natin ang ating allow comments. Ayan, naka-on na siya. Yan guys, nakikita nyo. So, pupunta naman tayo ngayon sa ating video. Sa ating mismong channel. So, ayan guys. Hanapin natin yung ating video. So, ito yung ating video na ngayon ay naka-on comments na siya. Ayan guys, so makikita nyo, ayan, naka-on comments na. So ayan guys, ayan, pwede na tayong mag-comments. Naka-on na ang ating comments. So ayan, makikita mo yung mga comments guys. So that's it for today guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video at meron kayong natutunan. Lalong-lalo na sa mga baguhan sa YT world. Thank you so much guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na sa aking channel, Lina Gali. At palike na rin and comments below. And
click the notification bell para ma-notified ka sa aking mga bagong video. Thank you so much guys. Enjoy watching. Stay safe everyone and God bless all. Again, thank you so much. Thank you for watching.